Ito, babaan kami lahat dyan eh. Kasi hindi maganda yung daan. Malambot at madulas. Hindi ka iwan, Bruno. Ayan, nasubukan niya. Balik na lang tayo. Lakarin na lang natin. Ayun po, maglakad na lang. Doon lang naman sa part na yan. Sasakay uli kami. Oy, sige na. Tumba ako. Yay! Oh, itong part na yan. Pwede na. Pwede na naman. Wala na yan, patag na yan. Oh, ito lang banda eh. Dito lang banda, patag na yan. Ano na lang sa patag? Hindi, sakay na. Kaya na yan. Hindi, sakay na. Pwede na. Yan lang kasi may pataw, matulas.